So pupuntahan natin yung kanilang kwan dito. Turayok, sabi nga nila. Wherein doon sila kumukuha ng inumin, doon sila naglalaba, naliligo, gano'n. So kasama ko yung mga bulilit na pamangkin ko. Ayan. Say hi. Ayan. Ano, Ugert? Hi. Hi. So guys, ito na siya. Go. Go. So guys, ito yung turayok nila, oh. Laki na mga picture. Hintay mo nang pala. So guys, ayan. Yun, ang tawag namin dito is turayok. Usually ito natatagpuan sa mga bundok, ganon. Dito nga sila umiinom, pero safe naman siya guys. So i-try natin. Usually dito, ginagamitan nila yung dahon lang, or it can be kamay, like this. So what's up guys? Ayon, for today's vlog, ayan, bali isa na namang bundok or gubat adventure yung ating gagawin. Ayan, with my tour guide. Ayan, yung aking pinsan. So ayon guys, papasok na tayo sa gubat. Ayan, so nakikita nyo yung creek, medyo maingay na siya. So ayon, bali kung ano-ano lang guys, kung ano yung pwede naming makita, either ubod or something na pagkain, ganon. Guys, ang ganda. Look. Ayan. So guys, ito na. Pumapasok na tayo sa gubat. So medyo, kung maririnig nyo guys, medyo malakas yung alon ng tubig. Medyo tumaas lang ng konti yung level ng water ngayon kasi katatapos lang ng bagyong Quinta at saka Rolly. So kailangan malinis yung dadaanan natin. Guys, paano pag nakakita kami ng usa? Guys, merong pink. Be careful.
So para kaming mga hunter dito guys. Ayan. So guys, ito yung yanto ko. Ayan, yung matinik. Actually guys, namumunga to. Kinakain yung bunga nito. Masarap siya. Yun yung ratan. Guys, may nakita na kami oh. Ayan. Ayan. Tapos, ito pa. Ayan. Medyo maliit pa pero pwede na. Nasimpaman ti ayan na. No? Nasimpaman ti ayan na. Sa mga viewers po natin na hindi masyado alam kung ano yung ubo, yan po yung ginugulay. Ayan. Yan po yung tinatawag na ubod ng gubat. Ayan. Masarap po siya guys, lagyan nyo ng karne, ganon. Ayan. Pwede ring gulayin lang. Igisa, lagyan ng sardinas, ganon.
So guys, ayan na yung nakuha namin. Oh. Ayan. Nakakuha kami ng 4 gubot. Guys, look oh. Ano yan? Nagbala yan? Anay? So guys, nakalabas na kami ng gubat. Ayan. Tingnan nyo, putik-putik na ako. Ay, nakakaloka. So yan nga guys, narating na natin yung tuktok and we're here. Nagawa natin ulit. So ayun guys, if you like this video, please give a thumbs up and wag nyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel and pwede pa-share na din. So ayun guys, that's all for now. This has been Larnie saying goodbye everyone.